Hi everyone! Welcome back to another vlog. So if you are new to my channel, please don't forget to click the subscribe down below and click the bell so you will get notified once if I uploaded a new video. And welcome to Jennysworld. So for today's vlog is we're gonna unbox Samsung S20. So dito sa Saudi is last day na ng 5% tax. And July, tomorrow, it start na ng 15% tax. So lahat halos yata ng tao is nagpa-panic buying, bumili ng gadget, bumili ng gamit, bumili ng lahat ng gusto nila, alahas or shoes or whatever, dahil malaki na yung i-increase ng price ng mga bilihin dito sa Saudi Arabia. So today is mag-unbox tayo nitong S20 na binili namin. Today. So tara guys, samahan nyo ako. Tingnan natin tong S20 na to na Cloud Pink. So ito yung laman niya sa loob. Yan. Ito na siya. So, ito yung kanyang para sa SIM card niya. And then, ito yung manual. Then, may kasama na siyang case. Yan, may kasama na siyang case. And, of course, ito yung Samsung na S20. Yan. And color pink siya. Ang ganda ng kulay, girl na girl. And then syempre yung tatlo niyang camera. Yan. Ito yung chip. Yan. So ito yung kanya. Ang ganda ng kanya charger. And then of course parang mga posporo lang. And ito yung kanya wire. So, ang pagkakaiba ngayon nung S20 na napansin ko dito is, kung dati, sa headset niya is bilog. So, ngayon, isa na lang ang saksakan niya. Ito yung headset niya. AKG. And, so, yung dating mga Samsung is dito, yan. Dati dito may butas para sa headset. So ngayon, iisa na lang yung headset at saka yung charge niya. So, ito lang yung laman niya. And maganda yung packaging. Made in Vietnam. And so, let's just open. Wow! So good. Ooh. Let's get started. Let me help you get set up more easily by guiding you through the steps. Wow. Ang ganda. At ang ganda-ganda ng kulay niya. So, yun guys, nag-unbox na tayo ng Samsung and super ganda. Why I like pink, it's para girl na girl.
So, yan. Ang ganda niya. So, meron siyang tatlong camera talaga dito. Isang 64 and then dalawang 12. And then yung sa harapan niya is 10 megapixel and 128GB siya. And, super ganda and super nipis. So, nag-promo to siya sa Carrefour. It's like 2,699. So, kung sa Philippine peso is almost 35,000 if I'm not mistaken. So, happy about this kasi para medyo maganda-ganda rin yung kuha. Dahil usually ako talaga gusto ko yung Samsung dahil friendly user siya. And then at the same time, maganda yung camera niya. So, kung nakikita nyo yung mga vlog ko, akala nyo gumagamit ako ng camera, is hindi ako gumagamit ng camera. True, talaga phone lang ang ginagamit ko sa pagbablog. So, marami pa akong gustong malaman sa aking new phone. So, for the meantime, hindi ko muna siya gagamitin dahil kailangan ko munang basahin siya and then pag-aralang mabuti kung paano siya gagamitin. Unlike nung Samsung S8 ko is alam na alam at kabisado ko na siyang gamitin sa pag-video o sa pagkuha ng picture is alam na alam ko na. So, since na bago pa lang siya, so titingnan ko muna at i-check kong mabuti kung ano yung magandang feature niya. And so, this is it. That's all for this vlog. And don't forget to like and subscribe. And thank you for watching.